Ayan, nagkakain na kami. Luto na yung gulay. Ay. Ay mga kaparangges, magandang hapon po. Ayan, dito sa Barracks. Yung vlog natin ngayon ay yung ulam namin ngayong gabihan. At si Ate Bidang yung magluluto. Ulam namin ay tinik-tinikan. Oh. Ugasan. Og-og. Og po yan tawagin dito sa Bicol. Sa Manila, ano? Kamansi. Kamansi. Alamansi. Kamansi. Kamansi. Sarap. Ibidang yung buto. May personal siya natulang. Pagkarapilion ko yan. So, mga igin sa bago, si Adit, si Mati, si Paking, nang galubi-lubi. Binatan sa ug. Binatan sa ug. Namang nakod to. Namang nakod sa boy mo. Tanggalon mo na ito baludbud. Kaya nagkaragiri sa na. Kaya mo nga. Tatanggalon nga na ko ito. Ah, ako sira. Oo. Lubi-lubi ito, kulon. Kaya baka ni to vlog ko sa bago. Oo. Ngayon ako sa Ugkadi. Balaw. Yung nagtabang na, pinugan kaya na mo sa maray, ay saw. Kulang. Nag-asin palugod nga ako. Yan, pagkakaon, kumimit ko ulit kita, pangatlo na din. Ano mga pangatlo na pang hindi ka makanamit. Yung una ka ng giro. Gani man ito sa tigo. Dadi, ano ito? Malabon. Dadi ko at kulman. Gusto to kenda rin yung tabang. Ito si Bobby. Tadi lang ko din. Ato lang iba din. Iba mo. Bakan mo. Ato lang. Bakan mo ng ito. Ay, sa dito ko lang. Anong Naldo? Ano ng Aldo sa tapos? Anong Aldo na Aldo? Pero bayad eh. Diyan mo lang. Lang tamot tumot tatanong ako at babalik ako dyan. Natamot naman ito. Masarap yan. Itong paborito ka. Ang Jimmy sa tuwag sa dali ka ito pag-istara na mong manong. Sardinasan, ubasan. Biruan mo yung ano kay Noli. Tinitan yung magkontrato sa kanya. May pick-up rin. Di ba pa yun yung akin muna? Ano pa? Ito yung una. Ano yung pabis lang. Ba't yung nagmumukbang kinakagat? Ang tigas man. Ulok ito. Na nag-i-edit ako. Vlog. Ganun na yan. Darong Aldo. Wala arte ka di-edit adi. Dapat yung 24 rin. Kagder pa nga yung ulit. Mga anak ko. Dalawang Aldo anak ko. Sabi ko na mo, takot ba na ako? Umunin ka eh. Wala mo kang anak ko. Pero nga, pinapicturan mo ka na. Yung aso nga nila,
Tinanggal ko pa yung ano, yung gunting pa sirana. Tapos ako, yung sa kapaya, sirana rin. Nagdala ko na ako yan. Bili ka ng mirror bago, ibutok natin dyan. Ako bulong ka agad dyan. 24 nga. Sinabit ko. Kamu yan. Pero may kung, ay, nalako, agogot ka tao. Buhusan, kaya puloy. Kami, tapos electrical, kanya na. Kada semana minta. Pag nasa Luzon na ako, hindi na ako nakaka-insert set na po. Ipadili mo ko na. Medyo. Tama mo sa tabong. Kapatid mo. Pinangin mo nila. Hindi naman mainipin. Bawal kang manigarina doon. Manigarina. Ako na yung pagkabot ko. Ano kasi yun? Hindi ako nagluwas. Yung mga pabahay ng mga pulis, parang isang compound din. Ito yung Kabiyo. Naman din. Hmm? Pinakadulo ba yan? Bawal ko na mag-grill. Yung grill. Yan ang kuha ng sira. Si bulok. Hindi man mag-inom. Hindi mag-inom. Sigarilyo. Bawal mo isang tumak sigarilyo. Tulog mo. Ay. Ba't bumalik? Ano yung apartment mo? Nabesa naman ito na po. Bigat na ito naman ito. Si Jason. Sinama ko. Naku, arami man. Bakla yun. Siguro, amo ito ng isang bitin. Naku, arami man pala. Lulat na lang ito papal. Amo, di ako ito. Isang bitin ito. School. Yung bakla yung natin kami ng po. Naku, arami man. Dito sa naman, Tracy. Bang naman ako mag-dyan. Dito mo ito. Alam mo, sira ka ng mga... Grabe ka naman. Ito naman. 151 pati yan. Sapato. Tawan ko na sa nakita yan. Hindi daw puluan. Aray ko dami! Oo, pampala. Wala na yata long uling lo. Hindi na yan isugasan! We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Inyo! Every shot from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. Tingay mo siya. Life's so loud. Ayan na, okay na yung gulay. At yung buto, kasama namin. Masarap yan. Di mo na pag-ipsa dito? Magaling ka. Alang dudu, ano na yan? Saan? Amo. Ano na yan? Just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Magalo agad natin bidang. Kalo agad eh. Ganda ng ano, dataw. Ah. Ito lang yan. Ganda. Sili yung kailangan mo. Ano na po yung gulay? Nabit ang maluto. Sarap. Ayan, nagkakain na kami. Luto na yung gulay.
Ay. Una ito. Nanuli, kain na tabi. Kuya, kaon na kuya. Na. Takpan na natin ito. Ay, Kuya Bobby. Sandok ng kanin. Masarap, gulay. Tibidang magpiprito. Totong na tibidang. Ulam ng mga bata, tama Oo. yun. Ginaw. Ganun talaga yung bata. Sinoto. Ginaw. Nakain na. Ayun, mas maganda eh. Kang alam mo. Ate Bidang nagluto. Kuya Bobby. Kain po tayo, kain. Gulay. Masarap, gulay. Napagad. Patong tong akin. Ayun po, kain. Sana. Gulang. Bigyan natin si Punay. Kain po, gulay. Karin na si Dugong. Lugong. Agi. Yummy. Di, kung na di. Karong pa tayo, no? Alam po, alam. Karong dalagan tulog. Uy. Uy. Ano di? Hindi ako sa gusto. Wala. Ayaw mo cellphone. Malaya siya. Kumain na sa cinema. Pulit ang gana. Ayaw nang bumuha. Wala, puro na-akurat. Ituan ako, nakuha. Magkilang baga. Nakuha, nataglo ko kami. Ito lang talaga yung tumatiyan mo sila. Ito ka dyan, manawag ka doon sa aling dito. Naku, mana mo. Yan. Ay, wala. Dapat tinira na mo. Pinakit. Ano, hiagin na. Mali kaya na mo na. Mali. Nakamotot, hindi mo nakita. Go. Dali ang gulay. Yan. Best ang gulay. Kung mo namin ka. Sirang pati.
Lo, nagkaya pala ng ulo ng tilapia. Habi lang. Halo. Malang. Nakauba-uba. Wow. Makatawang mo paano? Mayang! Saan? Ano, sa gitna, makatulog. Ano pa ang madaling araw? Pwede. Sabi niya, bugwahan niya. Oo. Baka kayo matigbakan ha, manakwan na pabalik. At kung nga nagmotor, pagbalik niya, nagwan na sana. Paglaro mo, baka masampal. Pagbuk mo ito. Grabe ako. Nakablog ka mo, wala ka mo. McDonald's, nalaman ganyan. Natitik balo lang na ngay ha. Main Kusili ito, suka, kusili. Kato ko na kuko. Kato suka. Dago po kung saan sili. Dago po kung saan sili. Binutang ko po. Litig na. Ano daw, kanya? Nakain mo mo ako. Hey! Ang ba na eh? Turkero ko yan. Ini, pangala, ay Chris 3. Wala lang. Dagoy at yung Manila. Barja. Pero si Sil niya, si hermano kaya niya, kamu sa ko kanya. Kamu. Kasi hindi ka na to. Tapos tapos si hermano niya, kamu sa kanya. Kaya yan, gusto ko magtunda. Gusto ko magtunda yan. Mga dara ko, kayo. Hindi nga ni. Semua dia dah nahan tu lah. Donak balusan, kasut ni hermano niya. Kaya dawa dia magdude itu pengajar ako mo. Pero ya, gua dia sama nila. Dahil sa kanya ni patay. Gwardiya. Pero sa tiko po, nagsusunod kasi. Ito pala natin ito. Kaya prito. Yan, mantika. Pagma naman, sinabawa. Daman tika. Buto-buto, munggo nga. Kasi maraw. Ano mo? Mura dulu. Bulag naman ikat ko, buto-buto. Ano mo? Buto-buto, munggo. Mura kan? Huwag ko lang gulay. Hindi na napagbaka to kangko. Sana palag ng mong saan? Nadali ko baka. Kanting kakentama. Buwa man kaya si Baboy man kaya. Wait man ang sumasad ko. Hindi na rin yan, ubos. Yan pa naman. Talang doon mo kaso kangko man. Dapat kaluan na. Ito, hindi na ito.
Gulay, harap. Dapat. Tingnan din. Siram. Ayun na yung ulam na. Harap.